Kasi may bisita po tayo. Mag-stay po siya dito ng 10 days. Oh, nahulog. 600 freaking per hour. Humarurot sila, mama at papa. Humarurot sila pauwi. So, kaya yun, sabi ko, paano na yan? Good morning, Philippines! Good morning! Magluto po ako ng eggplant tortang talong. So, i-bake ko lang siya ng 400 degree. Good morning, everything family! So, yun, kunin lang natin ito dito. Yun. So, itorta natin ito guys kasi para hindi naman masayang, di ba? Para maluto din natin siya. Ang saya pala pag may talong, uy. Kasi last year, nag-try ako ng talong. Yung mga bunga, parang yung bunga is ganito. Mas maliit pa nito yung bunga last year. At saka hindi siya ganito kasaya na maliit. Yung parang disappointed eggplant. So, ngayon guys, maglilinis po tayo sa taas. Kanina lang ako natapos na akong naglinis sa taas, vacuum, nilinis ko lang yung taas. Kasi may bisita po tayo. Mag-stay po siya dito ng 10 days, I think, yun. So, 3 o'clock darating siya. So, meron tayong bisita. So, kasi si Brenda darating dito, meron siyang dadalhin. And yun, makita ninyo yun mamaya. Ang daming lumilipad-lipad. So, kakain lang tayo ng lunch. And it's already almost 1 o'clock na guys. Nag-harvest din ako ng string beans kasi meron pa tayong mga string beans doon. Hinarvest ko lang siya. Ayan. Yun yung magpunta sana ako ng Walmart. Bibili ng pagkain ng aso at pusa. Kuha tayo ng mga butter. Parang nawalan ako ng gana. Lumaya sa init. Grabe yung init talaga. Ito. Nakikinig lang sa mga sinasabi ko. Ganyan man yan siya, mahilig makinig ba? Kung ano yung mga pinagsasabi ko, makinig yan siya, parang feeling niya may darating. Parang nafe-feel niya yung mga sinasabi ko, tumitingin siya sa door. Yun siya lang. Okay, you will be in the bedroom, okay? You will be in the office, okay? You will be in the office with your sister, okay? And your brother. Okay, the other one is jealous. Sabi pa ni Tami, tinext niya ako guys. Sabi pa niya, wag daw akong aalis dahil sobrang init. Kasi yung init na hindi ka talaga makahinga. So, sabi ko sa kanya, yes, kasi napi-feel ko talaga dito din. Hi, why this cat is sad. Yeah, he's not even getting out. Hi, Marky. Marky. He's nervous. Hi, Marky. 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 Bring him, find a cat toy, bring him a cat toy, bring him some treats. Yes. Let cat toys rolling around. I'm going to get a cat toy. Marky. Probably he won't like it because it smells other cat. Nilagyan ko na yung leader dyan. Marky, get out! She doesn't want to get out. So, may gate tayo dito. Nilagyan ko din yung gate sa taas to make sure. Pero sabi pa ng asawa ni Brenda, baka makatalon daw. So, ngayon nag-alala ako. Baka makatalon nga.
He's still in the box. He's still in the thing. Ilagay ko lang itong telephone kasi dito man ito. Still I give him a treat and a toy. Hi Marky. Marky, look. Marky, look. What? Don't be afraid. Hello. I really want to get a kitten, guys. A baby. But Dimples won't be happy. Hi, Marky. I got a visitor, guys. Meet Marky. Hi, Marky. It's okay. It's okay. It's okay. You're fine. You're fine. I said, don't vlog me. Don't you dare. Oh my God. Yung dalawa kong aso na loko-loko. Where is the loko-loko dog? Hi, Monkey Kong. Hi, Monkey. I love you. I love you. Hi, Roxy. I love you. Hi, Mickey. There is a kitten upstairs. We have a kitten. It's not a kitten. It's a cat. Here, smell it. Smell. Oh, yeah. Oh, smell the kitten. Smell the cat. Yes, you love it? Okay, here. Smell the cat. You smell the cat? You smell the cat? Naamoy nila yung pusa. I-check natin yung pusa. Kasi 8:30 na. And hindi, takot pa rin siya, guys. Hindi siya lumabas. Umalis siya sa carrier. And nagtatago talaga siya. Come on, ganyan man yung pusa. Ganyan yung pusa, magtatago. Okay guys, pabayaan ko na lang siya dito, guys. Pabayaan ko siya. 24 hours later. Marky! Marky, come here! Ayaw talaga lumabas. Guys, wag lang natin tignan doon kasi para feeling niya ba safe siya. Pero safe naman talaga siya dito. Matatakotin lang talaga yung pusa, kaloka. Hi guys! Kumusta tayo diha dyan? Kumusta tayo? Kasi may mga bunga. So, ilagay ko lang tayo. So, ito, harvest natin. So, kunin ko lang sila guys kasi hinog na. Oh my God, mga bubuyog talaga. Oops, look, oh, bubuyog guys, oh. Ang dami kasing raspberry. Look, ang daming raspberry sa taas. Look. Kunin natin. Mamaya na yan. Harvest muna tayo. Okay, dito may kamatis. Sus, ang dami pang kamatis sa bahay. Sus, dito pa. Oh. Meron pa dito, guys. Oh my goodness. Kailan ba ito matatapos? Blessings, guys. Blessings. Dito. Look. Okay. Ala, shit. Nahulog. Kunin natin. Yan. Okay. Meron pa dito. Look. Ang dami.
Oops, dun. Wala, ay. Ang daming talong, guys. Meron na naman. Tumaas na yung string beans. Kunin ko na itong talong. Kasi baka masira instead of kainin. Meron pa doon. Ginoo ko. Kunti na lang pala yung rice na natira sa container kung saan ni Tami nilagay yung rice ko. So ngayon, nagutom ako. Sabi ko, wala na pala akong rice. Subutin na lang, may kaunting natira. And ngayon, ito. Look, ito lang siya. Sobrang konting rice. So, yun na lang yung last rice. So, gusto ko sanang pumunta ng tindahan. Kaso, sa sobrang sakit ng mata ko, katatapos ko lang nga naligo kasi sabi ko, iligo ko nga itong sakit ng ulo ko, mata. Ay, iwan ko guys, as in talaga, sa kagabi to ba, hindi ako masyadong natutulog kagabi kasi chinichi ko yung pusa sa taas. So yun, and ito na yung tomato. Look, na-harvest natin guys. So look, yung tomato is life talaga. Plus marami pa ako doon. Ito siya guys, ibigay ko to sa Filipino store I think. Ibigay natin ito. Kasi sayang lang guys. At saka madami pa din doon sa garden. And then meron pa tayo doon sa dyan sa kung saan ko nilalagay yung mga gulay. So punta lang. I don't know kung pupunta ako mamaya. Guys, hindi ako umalis. Punta sana ako ng Walmart. Hindi ako umalis dahil nawalan ako ng gana. Kausap ko yung kapatid ko alas, ano na ngayon, 3 something. Yeah, 4 o'clock na ngayon. So, nawalan din ako ng ganang mag-vlog kasi yung bunso naming lalaki nag-message sa akin ba. And sabi pa niya, hindi daw si Papa at si Mama makatulog. Dahil si Papa ubo ng ubo. And then, kanina kausap ko sila, nagpunta sila sa doktor, diba? So, ngayon, sabi pa ng doktor sa kanila na yung ihi daw ng Papa ko is may nana na. So, ngayon, sabi pa niya, kailangan na talagang magpa-hospital, ano ba? Itong pap, so binigyan siya ng doktor ng medisina for 3 days. Sabi pa ng Papa ko, so, inumin ko to, and then, kapag hindi tumalab, kung hindi siya maging okay, magpaano na siya talaga, magpa-hospital na. So ngayon guys, na ano ako, sabi pa ng kapatid kong bunso namin, ubo daw ng ubo, hindi makatulog. Sabi ko, tignan ninyo kung ano nang nangyari. And then sabi pa niya, kailangan na daw, pupunta na daw sila mamaya. So ngayon, malapit nang umaga na doon, mga 4:01 na, magpa-doktor na daw si Papa. So, nag-alala ako, ano itong naramdaman niya? Baka yung kidney na niya, baka naapektuhan na yung kidney niya. Nahirap, basta kidney ang kalaban, guys. Kapag kidney na yung kalaban, UTI pa yun, and then matagal si Papa. Ayaw talaga ni Papa magpa-doktor din, ay. So, kaya yun parang naglumala na. Hindi din ata uminom. Sabi pa niya, inom daw siya ng inom, pero I'm sure hindi yun ba. So yun, kailangan nang magpa-doktor. Sabi ko, kailangan ninyo yung kayo ang nandyan. Kayo, dapat talaga ninyo samahan ninyo yan sa doktor kasi talawan. Parang matatakutin din, lalo na ngayon na may pandemic. So samahan ninyo kasi never talaga yung na-hospital si Papa. Si Mama din. Na-hospital si Mama once nung sa pagpanganak lang sa bunso namin. Natuliling ang mama ko dahil sa matanda na nag-anak-anak pa. So, ngayon, balitaan ko na lang kayo, guys, kung anong-ano. Ay, sabi ko, kayo nang bahala dyan. Kayo dapat kasama niyan sa hospital kasi kayo yung dyan na kausapin ko sila mamaya. Sabi ko, dapat maaga, ha?
pukawin ko nga yung kapatid kong babae. So, kaya guys, wala ako masyadong vlog guys. Pasensya na talaga. So, kasi naano ako, parang nahugno yung ano ko. At saka, itong mata ko, kaya nag-glasses ako ngayon kasi andito ako sa laptop. Nag-upload ako ng mga videos, nag-edit. Kailangan kong gawin guys. And then, yung mata ko. So, kaya nag-glasses ako, nakatulog ako doon. Pupunta sana ako sa Walmart din para bibili ng mga pagkain nila, lalo na sa pusa. Sabi ko, wag na. Ang mata ko talaga, sobrang sakit. Hindi, walang apekto sa ulo. Hindi ko na lang. Buti pa tong si Roxy, tulog na tulog. Tignan nyo yan. Nandun sa couch. Pinabayaan ko na lang sila guys, para masaya guys. Kasi sila naman yung baby ko. So, kaya yun. Hindi naman ako natutulog na dyan. Sila na lang yung gumagamit, si Hubs at saka siya. Sila talaga dalawa. Yeah, tulog na tulog, di ba? Mahimlay. Grabe yung tulog. Ang saya, ang sarap ng buhay. And I think Dada is coming. Tingnan natin kung magising. I'm gonna go out this way. Hindi nagising. Dada will come. You okay? I love you. Somebody's coming. Somebody's coming. I love you too. I love you too. Hold on. The camera. I love you too. I love you too. I love you too. I love you too. Alam nyo guys, may naobserbahan ako. Di ba sabi ko kailangan mo ng growing lights para sa mga ganito like tomato, really need lights, right? Pero look, ang saya niya. Ito lang yung gamit ko na lights, yun. At saka labas, nandun siya sa window. So maarawan siya sa doon sa window, ganun. At saka ito, hold yan on. I don't know si Tami, I don't know kung agree ba si Tami ngayon yung gamit ko. Ang lago-lago niya, parang ang saya-saya. Tignan nyo yung dahon niya. Ang saya. Tignan nyo kung gaano kalaki yung dahon. At saka sobrang green. At saka ito tumutubo. So, kailangan ko na lang bumili ng Miracle Grow para maging may nutrition naman sila, diba? Look, yung ugat niya. Ang taas-taas na. Ito na yung in-order ko, guys. Nakarating na. Oops. Dalhin natin sa ang init dito. So, ito yun guys. Hydroton Expandable Pebbles. So, yan siya. Clay yan siya guys. So, yun yung gamitin natin. Mahal pala yan. Punta tayo sa taas guys. Nakita ko yung pusa ni Brenda na kumakain. So, kumakain siya. So, ngayon, puntahan natin ito. Nandun sa ilalim ng kama. Anyway, so, ititape ko lang ito kasi palaging nahuhulog. No. You cannot come up here. Nilagyan ko nito guys kasi nilagyan ko siya nito guys para hindi siya tatalon. Move. No. Move. Atras. Hindi ka dito. Pumasok talaga. May gate doon guys sa baba. Pero pumasok talaga itong kigwa na to. Let's go downstairs. Let's go. Ay nako, pagkagahig ulo. Ay naman, pagkugos ka. Ugusan ti ka, eh. Dahil kagulo, ha? Dahil kagulo, ha? Pinangga, ro ba kayo ka ni mama? Pinangga, asad kayo ka sa imong amahan. Gusto talaga niyang magkat-kat doon. Hindi ka pwede doon. Look, oh.
You're not allowed over there. Go to bed. Go to sleep na. Kinuha ko na naman yung rug doon. At meron tayong update sa papa ko pala, guys. So, update sa papa ko, guys. Yung papa ko kasi, dapat magpunta sila ng doktor. Ngayon, pagpunta ni papa doon, hindi man yung COVID yung sa kanya. Ano lang talaga. Yung parang mas ano lang talaga yung parang nagsagol-sagol na yung sakit ni papa ba. Parang naging ulcer na kidney, ulcer na UTI na hindi na magits. So, nagpunta sila kanina umaga, sobrang aga. So, ngayon, tinawagan ako ng kapatid ko. Andun si papa yung nakita ko. Sabi pa niya, kailangan daw silang i-swab test. Pagpunta sa hospital, swab test. So, ngayon, and then sabi pa, pag negative, gano'n. Pag positive, ganito din. Ang positive daw, pag positive daw, 600 per hour daw, ilagay ka doon sa kwarto. Parang quarantine area nila, may kwarto doon. Hanggang ilang days yun. Sayunan ka, ana, 600 per hour? 600 freaking per hour. Humarurot sila, mama at papa, humarurot sila pauwi. So, kaya yun, sabi ko, paano na yan? Yung mga sakit ninyo dyan. So, kung ayaw nyo magpa-hospital dahil sa mga, ano dyan, mga patakaran na mga bullshit na mga hospital na yan, na 600 per hour pag positive, for sure, ipa-positive ka kahit hindi. Kasi, 600 per hour for ilang days, i-quarantine ka dun. Sabi ko, sige, maglaga kayo ng mga kahit ano, iinumin mo yung lahat. And also, wag ka nang matulog sa simento kasi itong papa ko, dahil sa sobrang init sa Pilipinas, mahilig matulog sa simento. And so, yun yung update, guys. So, hindi sila nagpa-hospital, umuwi sa bahay, umarurot pa uwi. At hindi lang si papa yung swab test. Si mama din, kahit walang sakit. And yun na to, kausap ko rin si Tami, nakauwi na siya galing trabaho. It's 10 o'clock na something. And yun, salamat guys sa panunood. And nakita ko yung pusa. Lagyan natin ng clips. Yun guys, good night. See you tomorrow. Salamat guys. So lang yung update natin ngayong araw.